Hi kayo dyan! 300 ganong makarayan sa akin. So, ito ang ating magagandang mga hairdresser. Wow! O yan, ano ka naman yan? Kaway-kaway ka dyan. Ano mo yung hair? Hello, kain. Ayan guys. Andito kami sa MJLC Salon. Ayan. Dito, ito yung ating mga sila yung mga gumagawa ng hair natin. Sa ating mga kuko. Ayan. Sila lahat. Ay. Makikikain na rin kami guys. Ayan, magpupunta kami ng night market dito sa San Jose del Monte, Sample Market. Ayan, and then pero dinaanan muna namin yung aming kapatid, yung dalawa kong kapatid, na nagkatrabaho dito sa MJLC Salon. Ayan. So, ito yan siya. Ito yung isa. Wow! At yung isa nandoon sa nagtago. Ayan. Sila yung ating gumagawa ng hair sa kuko. Ayan. Pero sa lang, sa bahay lang. Pero sila nagtatrabaho. Ayan guys. Sa mga gustong ano tawag dito? Pagawa, pariban sa hair, paayos sa kuko, yan, makeup, ganon, and everything. Ayan, MJL Salon. Dito sa Pampalay, San Jose del Monte, Bulacan, Sample Market. Ayun, yung mga price talaga. Ito, murang-mura lang sila guys. Ayan yung nila, mga prices ng servicing. Ayan. Mura lang sila dito guys. At saka talaga mga sulit yung mga ipapagawa nyo. Sulit na sulit yan. Ayan, mamaya tignan natin kung makakapag-vlog ako sa may sa night market no. Ayan. See you later guys. Thank you so much. Again po yan, dumadami tayo. Hindi lang. Please wear po yung face mask and maintain po yung social distancing. Once yan, sa mga nagiging po, yung mga dry goods natin, RTW, footwear, kay toy store, phone accessories, yan, hanap-hanap lang po sa mga nakakailangan natin yan. Na pwede natin i-offer sa inyo lahat. And sa mga foods naman po, Brocha, Borja, Chef and Baker's Cafe, AS Food House, Fly Grill Sweet Corn, C-Steam Street Food Master, PS Food Corner, Nunay House, Henry Pau Pau Barbecue. Alright! Ayan, meron na po bang gusto makijam sa amin dyan? 2,000 years later. So for today's video, may makeup ako. Hindi to makeup. Ayan o. Ayan guys, mag-unboxing si Nunay ngayon ng kanyang bagong laruan. Ayan. Ang kanyang girls fashion. Kasi nag-night market nga kami kagabi guys. So, hindi namin siya kasama. And then, kaya binilihan na lang namin siya ng laruan. Hello! Takbo pa. Ayan. Mag-unboxing ka na po. Hindi mo alam. Ito lang. Ay, sorry. Ayan, mag-unboxing po si Nunay. Tutulungan lang po siya ni Mami. Dito. Ayan. Ayan. Para meron siyang laruan uli. Okay, ano sasabihin mo kay Mami? Ano sabihin mo kay Mami? Nunay?
Ano muna sasabihin mo kay Mami? You're welcome. Yes. Sa buhok muna i-try. Hindi sa buhok. Yan. Bagong ligo po ang aking Nunay. Okay. Okay. Ano pa yan? Ano ba yung mga laruan mo? Meron kang bag. Yan. Wow! Meron kang ano nga tawag dito? Parang punyet. Ano ba tawag dito? Blower! Yeah, mag-blower ka kunyari. Ganon. And then, meron kang brush. Ayan. And then, meron ka rin, dalawa pala to. Roller brush. Ay, pang ano pala to? And then, meron kang sa hair yan, sa panali, yes po. Panali yan sa buhok. Ayan. Okay, yung iba dito ilagay mo sa may bag mo. Huwag ako suklayan mo. Yes! Kaya ako nga binili yan kasi para kagaya tayo. Okay, sabi mo guys, thank you for watching! Thank you for watching. Ayan. Please don't forget to like and subscribe. Bye! Bye, Nunay! Are you happy? Yes. Okay. Mami, paano kung pagluto-lutuan? Ando sa tindahan, di ba yung luto-lutuan mo?